Sky, Sky. Parapin mo ngayon. Sky. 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 Sama ta. Malikot, di kita makuhanin. Sky. Sky, napakalikot. Ha. Sky, malikot. Ube. Yan na sila. Ito si Layam. Kay, kumobra hyper mo ha. Hyper. Alam mo na kung ano gusto ko ha? Stay there, Sky. Relax ha, relax. Relax. Sito papa. Papa, Sky. Papa. Si Papa. Si Papa. Sky, behave ha. Just behave ha. Behave ka lang, behave.
Kakain ka na. Look. Behave ka lang ha. Relax, relax. Hindi masyadong kita yung tigilig ko dyan sa camera niya eh. Yun. Iyan mo kasi ng camera kasi speed. Kailangan yan. Ay mo. Okay, behave. Gusto na susi? Susi? Amay mo kapag naubos natin. Palipon yung maki. Pero niya make, hindi ako. Saka isang rice pa no kay Sky.